Hi, hello po sa inyong lahat. Isang mapagpalang gabi ng Miyerkules. Ngayon po ay January 11, 2023. Welcome po kayo sa Eric's Vlog. At sa gabing ito ay pag-usapan po natin itong artikulo na lumabas sa Inquirer tungkol po dun sa isinulat ng dating Chief Justice Artemio Panganiban, na sinasabi niya doon na ang Korte Suprema ay uunahing resolbahin ang mga kaso na may pampublikong interest. So yun po yung binanggit niya doon sa kanyang artikulo po sa Inquirer. At doon ay binanggit niya yung apat na mga major na mga kaso na kailangang resolbahin ng mataas na hukuman. At ayon sa kanya, ito ay sinabi rin ng ating pangkasalukuyang Chief Justice Alexander Gesmundo na yung apat na yun po, yung binanggit na yun, ang uunahin nila. So, ang una pong uunahin doon sa mga apat na may pampublikong interest po doon ay ito pong petisyon ni Attorney Macalintal tungkol po doon sa pagkapawalang visa niya sa Republic Act 11935. Ito pong batas na Republic Act 11935 ay niratified po ito ng Kongreso at ng Senado, at pinirmahan po ito ng pangkasalukuyang presidente natin na si Ferdinand Bongbong Marcos. So yun po ay naging batas. At yung pong Republic Act 11935 po ay yun po yung batas na nagkakansila doon sa barangay and SK election na dapat gaganapin noong December 5, 2022. Subalit yun nga, naging batas ito, Republic Act 11935, kaya nakansila ang eleksyon na yon. At ito ay naging huling araw ng Lunes, October 2023, ngayong taon na ito. Subalit sa petisyon na yon ay kini-question ni Attorney Macalintal na sinasabi niya, niya doon na sa ayon daw sa Constitution ay wala daw karapatan ng Kongreso na kansila ng barangay and SK election, at wala din karapatan na pahabain ang termino ng mga opisyal ng barangay na mga nakaupo ngayon. So yun po yung isa sa mga unang sinabi nila na ng mataas na hukuman na yun ang unang re-resolvahin. So ibig sabihin lang po na ang barangay at SK election ay matutuloy na ngayong 2023, at hihintay na lang natin ang resulta ng petisyon na yon, kung ano ang desisyon ng mataas na hukuman, kung ito ba ay matutuloy sa Mayo 23, 2023, o doon pa rin sa nakasaad sa batas sa Republic Act 11935 sa October 2023. So yun po yung ating hihintayin at pakakaabangan sa mga susunod na araw o linggo. Pero ang Commissioner Comelec George Garcia ay naniniwala na naniniwala siya na ngayong bago matapos ang Enero ay lalabas ang resulta ng sa petisyon ng Korte Suprema o yung ating mataas na hukuman. So yun po yung unang binanggit. So yung mga nagsasabi po na hindi na matuloy eleksyon, hindi po maaring mangyari yun dahil may batas na nga po eh, Republic Act 11935 po. So ibig sabihin lang, ngayong taon to magaganap itong barangay at SK election na inaasahan ng mga nakararaming presidente ng barangay sa kani-kanilang lugar, o maaaring ito'y mapaaga. Depende sa petisyon kung ano ang kalalabasan ng resulta ng hatol ng ating mataas na hukuman.
So yun po. So yung pangalawa naman po na sinabi na binanggit doon na kailangan resolbahin ng Korte Suprema ay yung tungkol po doon sa petition naman po ng mga labor group o transport group doon sa tinatawag na NCAP o yung No Contact Apprehension Policy na kamakailan ay ipinatupad sa Kamaynilaan at doon ay question ito. So yun po yung pangalawa na pampublikong interest na dapat resolbahin o uuyun ng mga uunahin ng mataas na hukuman. At ang pangatlong binanggit dito ay naman pong maaaring pagbukas ng kaso doon po sa Marcos 203 billion estate tax. So yun maaari po yung mabuksan doon po sa binanggit na artikulo na yon. At ang pang-apat naman po na binanggit dito ay naman pong kahilingan po ni Senior Associate Justice Marvick Leonen na ito po ay tungkol sa writ of kalayaan. So ito pong writ of kalayaan ayon doon sa mga sa pahayagan, ito ay tungkol doon sa mungkahin na makatutulong ito sa mga individual at komunidad at makakakuha ito ng atensyon sa mga korte ng mga partikular na lugar para ayusin yung mga ating kalagayan ng ating mga bilangguan. So yun po yung nakasaad doon sa pang-apat na petisyon o kahilingan na may pampublikong interest. So yan po yung mga apat na yan ang mga binanggit doon sa artikulo ng dating Chief Justice Artemio Panganiban doon sa Inquirer. So dito po lumalabas na priority talagang unahin dito itong mga barangay at SK election. So ibig sabihin lang po nito na tuloy na talaga ang eleksyon ng barangay at SK election ngayong 2023. So makibalita po tayo sa mga pahayagan, social media, sa YouTube, dito po sa aking YouTube channel ay makakapag-update din po kayo o i-update ko po kayo at malalaman niyo po yung mga kaganapan o development sa barangay at SK election. So sa mga bago po dyan ay mag-subscribe lang po kayo sa aking YouTube channel. Meron din pong mga ibang artikulo o may mga video po pala ako dito na aking binabahagi yung mga ibang nakasulat tungkol sa sangguniang barangay na nakasulat sa local government code dahil gawa po ng hindi ito masyado yatang naiintindihan ng mga ibang nakaupo at maaaring hindi nila ito nabasa o wala nagpaliwanag. Kaya aking ibinabahagi yung iba nang sa ganun ay makatulong tayo doon sa mga uupo o nagnanais na komandato at maging opisyal ng kanilang mga barabarangay sa kanilang lugar upang maging epektibo para malaman nila yung mga kapangyarihan nila, yung mga responsibilidad, ano ba yung mga kailangan nilang gawin sa komunidad nila para ito ay ma-improve at paano sila makakatulong sa kanilang barangay. Hindi yung mga nakaupo lang at walang inaatupag na pagpapaunlad sa mga barabarangays. So hindi sila nagiging epektibo. Kaya nga po, marami na ang nadidismaya at gusto nila na palitan. So sa mga liit na kaparaanan, sa aking pagpapaliwanag ay makatutulong tayo somehow po doon. Dahil yung pong mga local government code ay isinaling ko po doon sa Tagalog. Kaya mas kahit paano po ay mas maiintindihan, magkakaroon sila ng idea kung paano ba maging epektibong parte ng sangguniang barangay. So yun lang po ang aking may babahagi ngayong gabing ito. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Saan man po kayo naroon ay lagi po tayong mag-iingat at patuloy po tayong manalangin sa
Panginoon at humingi ng kanyang pagpapala at tulong. At katulad nga po ng sinabi ko kanina, patuloy po tayong mag-iingat sa lahat ng oras saan man tayo pumunta. So, salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa aking YouTube channel. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat.